So pakinggan po natin ang kunting sound test. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nitong mid, ito po ay Bultic po ang brand. Hindi ko na natandaan kung ilang watts po. Dahil hindi po ako ang nagkabit, isa po sa aking kasama ang nagkabit nito. Pero itong drive video unit ay alam po ito na 450 po ang watts. At ang gagamitin natin sa pag-sound test, ito lang po ang GX7 namin na Kevlar. So ito po ang palagi ninyong makikita tuwing mag-sound test po kami. So ngayon isa-sound test po ito namin kahit sandali. At least mapakinggan po namin kung wala bang mga vibrate or wala bang mga lagutok. Dahil naka-schedule po to bukas ng madaling araw, pipick upin po to ni Mr. Customer. So ito si Mr. Customer mga brad, ay balik order na po to siya dito sa amin. Nakakuha na po to siya sa amin mga 3 buwan po siguro nakalipas. Bali dagdag order na po to niya. Kung kadalasan po kayo po ay nag-video okay, so ito po ang ika-recommendar namin na mid-high. Dahil hindi na po kayo mahihirapan sa pag-adjust sa mga knob sa inyong amplifier. So ito ganda po to. So pakinggan po natin ang kunting sound test. So ngayon, isa-sound test na po namin yung in-order ni Mr. Customer. Mr. Customer ng Surigao. So ayan po ang dalawang D12 mid-high full range mo. So ngayon, isa-sound test po to natin.